Mas ganahan ni mo te kanang uga o basa-basa? Ano ba kakuha na? Ito ba gano'n? Actually mga kacho, nasa bamboo forest kami. Tingnan nyo, puro bamboo yan. Kung gusto mo mangari, ano mo kay para ganda ng view mga kacho. Ang gagawin namin dito is gagawa kami ng tatawag na isang tanong, isang sagot challenge. So maghahanap kami ng tatanong namin, tapos kailangan sagutin niya yung mga tanong namin. Diba? Let's do it. Hi miss, mataan ako ng kinsay tanaw ni mo mas paasa, ang lalaki ba o ang babae? Para na ako both kay Ginahan ni mo te kanang uga o basa-basa? Boss, diba boss, kinsay tanaw ni mo mas paasa, si ang babae o ang lalaki? Babae. Ano? Tanaw ni mo boss, kinsay mas paasa, babae o ang lalaki? Nag-vlogger, hey, ginaganda. Teka na. Tanaw ni mo, kinsay mas paasa, ang lalaki o ang babae? lalaki. Gano naman. So, tanaw ni mo sir, kinsay mas paasa, ang babae o ang lalaki? Anong tanaw ni mo, kinsay mas paasa, ang babae o ang lalaki? Basta babae. Ano man? Tiga. Para sa mong vlog. Kaya trabe tao. Karang maghatag og motibo ba pero nadadalain ka kay Char. Ang babae. Ano man sir? Ha? Ano man? Basta lang babae. Hey miss, pwede mo tana? Usay ka ng, usay mas lami. Miss ka ng tanong, kinsay mas paasa, lalaki o ang babae? Ano man? Okay. Thank you. Kanang tanaw ni mo, kinsay mas paasa, ang lalaki o ang babae? Lalaki. Kaya nga naman te. Kamay lang sa istorya pero wala sa buhay. Tanaw ni mo mas paasa, si ang babae o ang lalaki? Babae. Ano Lalaki. An karang maghatag og motibo ba pero nadadalain ka kay Char. Ginahan ni mo te kanang uga o basa-basa? Kami ko basa-basa. Or what? Wait. Para dili sa kill. Correct ka dyan, sis. Thank you. Pero ang ingon sa mga lalaki na mas paasa ko ng mga babae. Hindi man good both naman kay kanang kung walay lalaki nga paasa, wala si babae paasa.
Okay. Say ganahan mo boss kanang basa o uga? Uga pa dong sa basa-basa. Halulu. Murag way saktong tubag sa imong pangutana. Depende siguro bod. Pero ang laki siguro. Babae. Ano naman sir? Ha? Ano naman? Basta lang, babae. Usay ganahan mo sir kanang uga o basa-basa gamay? Anin daw ang basta? Nga naman? Ha? Nga naman? Kaya di mata ma-enjoy yung uga. Nga naman? Kaya kanang kalit lang sila kanang care sa taban. Ano, kakita dito kayong gwapo, moto din sila, moto sa ukso. Wow. Mas lami. Kanang uga o basa-basa? Kami yung basta kay dali ra. Salamat. Usay mas lami. Kanang basa, uga o basa? Basta! Ano man? Lukman! Yay! Kanang gahe o humok? Ang lamig katong homo kaya ang gahi mo mapanipon. Ganda. Miss, usay mas nindot ang hinay o ang paspas? Dito ang paspas. Nga naman? Karon dali ra. Lawan!